guys, good day, welcome back to my channel. So for today's vlog po guys ay tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng decoration for Christmas since today is September 1. Nagawa po tayo ng snowman, DIY snowman. So ito po guys ang ating mga gagamiting bulak, this paper bag, recycle po natin siya, gunting, this orange colored paper, and then glue stick. Okay guys, so let's start guys. So ang una natin gagawin ay this one. Fold natin siya into a circle. So, ang ating mga gamit ng papel, we can use it again. We can recycle. Like that, guys. That. Fold and fold until makabuo tayo ng big circle. That's that one. Ganyan lang po kadali guys. This is a DIY. At the same time, kapag recycle tayo ng mga papel. Like that. Continue until makagawa tayo ng malaking bilog. So, ang gagawin natin ay dalawang bilog. The other one is bigger than the other. Yung isa, maliit po unti sa isang bilog. Yung isa malaki. So, ang gagawin natin ay ang malaki, yung siyang pang ilalim. Kung nakikita niyo yung snowman, diba ganito? Okay. Bigger pa. Ito yung pang lower. That. So guys, ayan, I have here dalawang balls of paper. So, ang gagawin natin na susunod ay i-glue stick natin siya dito. So, ang bottom must be bigger than yung nandito sa taas. Like that po siya. That. So, okay lang yung mga ganyan-ganyan kasi mamaya hindi naman makikita yan. Like that, guys. Like that. Ang bottom, remember, kailangan mas malaki kaysa dito sa nasa taas. Okay. So guys, ididikit ko to at hindi ko mapapakita sa inyo kasi malayo ang ating extension cord. So, papakita ko sa inyo mamaya, dikit na siya. Guys, I have here, nadikit ko na po siya. Ang ating bottom ay malaki. Remember guys. So, ang next steps natin, kagaya ng sinabi ko kanina, meron tayong materials na cotton. What we are going to do is we will wrap around the cotton into our paper ball. So, ayan. Wrap the cotton around into our paper ball.
So, ayan guys. Add pa tayo ng cotton. Isa ka nagla-live niya isa? Okay. Wrap it around into your paper balls. Wrap. Sige lang. Wrap around. Olaf. Like that, guys. Narinig nyo, si Olaf daw to, guys. Ayan. So, ang next natin, guys, we will put a ano ang kulay ng nose nila? Syempre, orange. Fold natin siya, guys, like this one. Like that one, guys. And then, put natin siya. Haba ilong dito. Like that, guys. That's simple. Okay, guys, i-glue stick ko na siya. Remember, guys, you don't need to idikit ang ating, hindi na kailangan idikit ang ating cotton kasi ang cotton, guys, i-press mo lang siya ng ganyan. Mag-stick together na sila. Yung mga cottons. So, like that, guys. Ano mo siya, flip mo lang siya ng ganyan dyan, guys. Okay. So, as you can see here, guys, ayan, nalagyan ko na siya ng ilong. Si ating Olaf's Snowman. So, I have here, guys, these clothes, black clothes. Gagawin natin ay, we will cut it into a small circle, dalawang bilog, kasi siya ang magsisilbing, syempre, our eyes ng ating snowman. Doblihin na natin. Guys, ang gawin natin, guys, ay atin siyang ayan siya, guys. So, ang kulang na lang ay ang kanyang mouth. So, I have here yung pinagupitan natin. You can use it still. Ayan siya, guys. So, pwede natin itong gawin. This is for decoration. Pwede siya sa ating mga off-face. Kaya lang, more bigger than this one. This is a small one lang po. Dinidemo ko lang sa inyo kung paano siya gawin. Snow White. Ang kulang na lang, guys, lalagyan natin siya dito ng kanyang, anong tawag doon? Balabal ba yun? Basta, guys. Guys, ayan. Meron akong tela. This is will be the scarf ni Snowman. So, ang gagawin natin, guys, like this one. Harap. Any color of tela po will do. Slowly. Yeah.
the mouth, the eyes, and the nose. Ayan siya, guys. We have here our snowman. Ayan siya. Kunting ano na lang siya, guys. Kunting ayos. And the next one is ayus-ayusin na lang natin siya. Kasi as you can see, hindi siya perfect na ano. Pero guys, kung kayo gagawa, nagbigay lang ako ng idea on how to make a snowman. So guys, as you can see here, meron tayong sanga ng kahoy. Gagawin natin, guys, ay di ba may kamay siya gawa sa kahoy, and then we will put it there. Butasan muna natin siya gamit itong ating guntingers. Be careful, guys. That one. And then like that. So guys, ididikit niya yan siya syempre. Sa akin, hindi ko na muna siya idinikit. That one. And then one more sa ating other side. So, ayan na, guys, ang ating snowman. Tapos na po. So, you can add po another Santa Claus hat. Pwede nyo siyang lagyan. So, sa ngayon po, wala po akong ganon. So, sasabihin ko lang po sa inyo na pwede kayong mag-add ng ganon sa kanyang ulo. Ito, classic lang po talaga siyang snowman, guys. Remember, Ang cute niya. any color of scarf will do. So this is our finished product, guys, our snowman. Thank you for watching, and please click and subscribe. Guys, I hope na nakapagbigay na naman ako sa inyo ng ideas on how to make a DIY snowman Christmas decoration. Thank you, guys. Bye-bye. Bye, See you to the bye. next vlog. Bye-bye.